Ingon sila nga ang PC daw sa Tastic is sobra daw kalig-on. Isa ba nako? Karo ba dito kung sa kalig-on? Five more minutes. A few moments later. Woke up like this. Diba uso kayo ng mga inana? Thank you Tastic sa pagkataga ni uniform. So yun guys, padala ang Tastic o PC game sa ako last 2 weeks ago, and then wala na ako sa latiman guys yung PC game ko. Sana all. Kaya sila ha. Nung makita nyo guys akong ka-PC, wala na ako latiman. Tampak na lang na ako ang PC. Dito sa balay. Sana all. Ingon sila nga ang PC daw sa Tastic is sobra daw kalig-on. I-try na to kung sa kalig-on nila PC. Sana all. Walang PC guys, sabi ko buka. I-try na to guys kung sa kalig-on nilang PC. Sabi na ako. Paro ba lang dito kung sa kalig-on? Oh no! Pates ba? Kanang ihagbong. Ilang monitor guys, inanay yung monitor nila. So let's see kung sa ka-durable ang gamit sa Tastic. Masunod ko. Kung sa ka-live-on, di ba? Pakita niyo guys, oh. Ang ilang itsura, di ba? Duwi kayo. Natumban ko ba na ako? Hindi na. Tumbi. Ang baka na po. Abaki. Really, nigga? Tastic lang number 1. Ano ang ilang monitor? Nanana to. Hindi pa ba ni? Yun ang sa bagay, mabalan na natin yun niya kung wait, tugin nilang monitor. Oo. Kailang monitor na rin. Tulod. Yo, ikaw na kaya na kasi. Diba? Tanan na to kung nabuak ba ni? Beda Kasi way. nabuak siya. Riyate na, ang sponsored na padulong sa basura. Timbang na yung padulong sa ato siyang i-unbox dito sa taas. Sana all. Okay, sarap. Okay. Tastic lang malakas. Let's go motherfucker! Nagpura pa ka kung video ka na putang higit guys. Nagpura pa ka kung So actually, na ako ni, naablihan na ako ni. Scripted na lang niya guys. Ito yung system unit mag-ipadala sa Tastic. Sana all. Shoutout tayo ko kay Boss Daniel from Tastic. So nasa lagi padala nga si Tawagan ni. Adaptor. Adaptor. Nga bobo! Wala dyan ko'y, wala dyan ko'y kahanawan sa inani ng mga bagay-bagay. Ay, ate kaya ano. Boxing guys, oh. Boxing. Sana all. Tama pa lang pag dito. Ang ginabot na mag-snow sa oras sa bata pa. Iyan na sa ano bitawang sa Dingding. Siminto ba? So muna yung system unit guys. X is ang abli naman eh. Hindi ko ablihan naman siguro yung di na ako daan ganina. So na lang ang ilahang ipadala nga mouse. Sana all. Baka yung karon. So muna ilang ipadala nga keyboard. So saan tawag nga keyboard? Boss. Ano wala ito? Sabo ka no? Okay. So ito no sa mga prices ani hawal ko balo. Kung gusto niyo mga guys makagrab og mga inani ng mga gahi kay ng mga accessories sa inyong computer. Visit mo sa ano guys, sa Tastic. And then ang pinaka-last is nagpadala sila og 24 inches na sa taga ni Curve Gaming. So mo nilang i-include sa isang cassette nilang ipadala sa tuwa. Sana all. Nga naabog-abugan lang. Wala ka nila buwak? Wala.
Abot lang, kaya naman styro. Hindi ka ganina ba? Itong jagbong na ko ba? O ba sinadugmok ni ba? Tastek! Baka naman, inisin na lang ni kung nabuak. Unbox lang tang unbox. Okay. So, nasa yung adapter. Nasa yung letter Y. Saan ba ni? Letter Y ba ni? Mom siguro niya ang katong sa ano, sa motor nga ano. Yung... Bendita. Ha? Bendita. Bindita? Ato, mag-recall kasi email bitaw na B. Ay, oo. Ako sa email yung... Mga bobo! Para sa mani. Hello. Ano siguro yun? Kinay, sa ba ni tawag ani? Wire. Basta, ambot agahan i-connect guys. Wala ko, dili ko dito. Guys, bear with me kay dili ko kabalo jud. Puta wala ka nabuak. Kaya kung nabuak ka, wala tayong choice. Tama ba niya akong pag-unbox? Basin. Wala man siguro nabuak siguro. Saan pagtawag ni? Tama ba ni? Tama ba kung ipangbuhat guys? Ano siya pagtawag? Tama ni? Tama quiz? Oh. Dapat Seryoso? Tama ba? rawa. Is this true? I don't know how to install this. Oh no! Ha? Wala yung manual ani? Nito, wala yung manual. Wala yung manual ang cartoon guys. Ayun naman pala. And then kanida yun. Check for money. Wala dyan ko alamag-alamag dyan. Ay, nara. Tayo na, since wala tayo pang screw ani. So, gamitin natin yung pinakapang malakasan nga nail cutter. Nga sponsored from me. Sakto ni? Uy, nana. Ano din siya. Kailangan lang dito mo resourceful sa kinabuhi. Kung wala mo yung screw, gamitan ninyo yung utok. Yung utok mo yung screw. Okay na niyo? Okay na. Sana all. Muna lugar ni. Muna ni sa unboxing na to. Mayaman! Pansak din eh. Sasayang monitor. Ano yung pansak? And then, bakit siguro siyang HDMI no? Ano eh? Fire mo dito, way nanawan mo. Pastilan. Guys, I'm so sorry ha. Comment down mo ba kung tama ba niya akong ipangbuhat. Because I don't know kung sakto ba niya akong ipangbuhat. Asan ako? Sa blue or sa kuan? Sa blue or sa... Daway, nakabutang dyan. Ay, pwede naman. Sinasa? Oh. Okay. Hindi wala headset. Apan. Okay. Yun. HDMI tapos keyboard o mouse. Yun! Pero dahil. Nagaling wala siya nabuak. So as you can see guys, ang specs niya sa kaning system unit sponsor sa to, gipadala sa to gikan sa Tastek is ano siya guys. It's Ryzen 5 Sana all. 3400 or 3400G. Tama ba akong pagbasa? And then 16 GB yung RAM. Diba? Wala guys, na naka-powered lang di pa dala sa tuwa. So perfect siya pang gaming. Young Ting, you going crazy. A few moments later. Kaya na ko amigo ang PC guys. And then sa mga next siguro na mga vlog, nagaanta mong highlights kung sa mga ang naani nga PC and then kung sino naka-amazing ani nga PC gikan sa Tastek. So yun mga liog no, dahil salamat sa inyong paglantaw na video. And then kung mag-build o ninyo nga PC, kung may problema yung PC, ay mo kaulo guys, message mo sa Tastek X PC. Sila ang Facebook page, willing kay sila mo akiman sa inyo guys. And then kung namoy time, pwede mo makabisita sa ilang physical store na ara sa Cornerstone Building sa KSY sa Carmen. Dali na kayo siya i-locate. And then shoutout na ito ko sa Tibok staff sa Tastek nga pinakagahi ng mga technician usapang PC. And then shoutout po sa Chulokoys TV. Isa sila sa mga nag-atiman po sa ako during sa shoot sa Tastek. And then sila po na nag-introduce po sa ako sa Tastek. Again guys, thank you so much. Merry Christmas sa tanan. Kita-kits sa New Year. Bye guys. See you.